care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like you more, the world may know, but don't be scared, 'cause I'm falling deeper, baby, be prepared. I like your shirt, I like your fingers, love the way that you smell. To be your favorite jacket, just so I could always be near. I loved you for so long, sometimes it's hard to bear, but after all this time, I hope you wait Hello! and say. Bakit maraming tao rito? Nasa si Jeneline. Oh, ikaw pala. Jeneline ng Barangay Ubong. 15 years old. Happy birthday. Dami mong bisita ha, mga chikiting ha. Dekat. Yan, look. Yun. Oh, ba't ka umiyak? Ba't ka umiyak? Ha? Bakit ka umiyak? Oh, ganda. Ba't ka umiyak? Ha? Ganda ito oh. Flowers for you. Dali, kunin mo muna, ganda. Ito oh. Yan. Ha? Ka nang umiiyak, ha? May tissue ka, ha? Huwag ka umiiyak, birthday mo eh. Ha? Ha? Yan. Magpunas ka muna para maganda ka. Kali ha. Dami nagmamahal sa iyo, ha? Dami mong friends. Friends mo itong mga to? Ha? Ilan kayo magkakapatid? 5. Ikaw pang ilan ka? Pangatlo. Nandito sila lahat. Okay. Alam mo ba kung kanino galing ito? Galing kay Mama. Nasaan si Mama? Oh, ba't ka umiiyak? Anong bansa si Mama? Saan bansa si Mama mo? Bakit naman mag-tissue ka? Kuha ka lang. Saan bansa si Mama mo? Ha? Saan bansa siya? Ah, nasa Manila. Oh, kaya hindi siya nakauwi. Siguro nagtatrabaho si Mama na. Oh, nagtatrabaho siya para sa inyong magkakapatid, sa inyong pamilya. Wala man daw siya, sinigurado niya na mapapasaya ka ngayon. Nagustuhan mo ba itong regalo sa iyo? Ayan, oh, tignan mo yung flowers na binigay sa'yo. Ang ganda, laki-laki, oh. Ha? Happy Happy birthday, happy birthday, happy birthday to... Ulit, parang hindi tayo nagkasabay-sabay ah. Yan. Happy birthday to you. Yun. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish ka muna bago mo sipan yung pagbulan. Pwede yung secret mo lang. Yay! Lagyan ng IC si tatay! Ay, wala, hindi. Actually, may message. May message sa'yo si mama mo. Anak, ayan. Happy birthday, anak. Pasensya ka na kasi ito lang ang nakayanan ni mama. Patawad kung hindi kita maalagaan ng mula pagkabata mo. Sana maintindihan mo ako sa iyong mga kapatid. Mahal na mahal kita at ang iyong mga kapatid. I love you. Take care always. Love, mama. Ayan. Mag-ingat ka daw palagi. Ano? Yan, okay ka mo. Mama. Di siya makauwi kasi gawa ng may COVID. Ang pandemic pala, so say. Ayun. So, pinadala niya to. Sinigurado niya na mapapasaya ka sa kaarawan mo ngayon. Smile ka, bebe. Smile ka, ha? Kadang iiyak kasi birthday mo. Ha? Ah, nakakatanda ang pag-iyak. Siyempre, ano ang message ni tatay sa anak niya si Jeneline? Anong message niya? Anong message ni tatay?
Ha? Ha? Ang ganang tayo bagay na. Ikirit yun. Happy birthday naman. Ah, ang mabait na bata ito eh, si Jenny Lynn na. May kape kan anak kayo si Jenny Lynn, sir? Kumaklo. Ah, kulang ito panganay. Wadyakin namin, kompleto. Ah, okay. Sige, tapicturean ta kaya. Kulang itong may sakri dyan. Agagi ito eh. Ha? Nasaan? Ay, ikaw! Kaya pala gusto mo kanina maghawak ng cake ah. Halika, anong pangalan mo? Gago, Jerwin. Jerwin? Halika, Jerwin, dali! Ah. Sabi ko hawakan mo lang ah. Namuyata ko eh. Bak kumuha ka na. Nanny. Anong message mo sa ate mo? Mga kapatid niya kayo. Greet mo na lang si ate mo. Dali. Dito. May picture to. Halika dito. Ano yung pangalan mo? Halika dito. Dali. Ano yung pangalan? Ay, mag-isa lang siyang babae. Hindi, para. Yung mali. Nasaan? Nasaan siya? Hawakan mo. Ay, meron pa palang maliit. Anong pangalan ng itong magandang babaeng ito? Anong pangalan mo? Oh, wow, princess talaga. Happy birthday! Bakit? Kala ko New Year ah. Eh, pumuputok. Ah, si kuya. Ito siguro si panganay na. Mensahe na lang sa atin. Iba-iba pa mo. May camera. Ah, okay. Galing. Anong pangalan ni kuya? Jason. Sunod, ito si kuya. Kuya, anong sabihin mo sa atin mo? Sana huwag matigas sa ulo. Ay, bakit? Bakit? Matigas ang ulo ba niya? Masaway ba? Minsan. Baka naman palagi yung inuutosan. Hindi. Ikaw, bebe. Nag-greet mo na si ate mo. Sabihin mo. Ano sabihin mo kay ate mo? Ah, happy birthday, ate. Sa susunod, wag mong gupitin yung bangs ko, kama. Sa'yo naggupit ng bangs mo? Ah. Ah. Okay. Jenny Lynn. May camera mo kung may cellphone mo. Oo, tag me kayo sir. Jenny. Ah, yeah. Pipicturean ko muna kayo, ha? Ano yung wish mo kanina? Pwede nga lang. Ano yung wish mo kanina? Hindi, wish niya muna. Wish mo na. Ano yung wish mo ba? Bakit? O, ipagdasal natin yan, ha? Pwede kang maging tulay nak, ha? O. Hindi bale. Hindi bale. Kung ano man yung pinagdadaanan nyo, magdasal tayo palagi, ha? Importante, may Diyos tayong kinikilala. Tapos, Diyos palagi yung tatakbuhan natin, nak, ha? Huwag ka nang iiyak. O, pagsubok lang yan, matalagpasan nyo rin, ano? Ngayong birthday na to, ang gagawin mo, stay happy, ha? Gusto ng mama mo at papa mo, maging masaya ka palagi. Okay ba yan? Pwede ba yan? Ayan. Tsaka huwag daw matigas ang ulo mo, sabi ni kuya. Bakit matigas ang ulo mo? Hindi naman, di ba? Mukha kang masipag ka eh. Di ba? Ayan. Pray always, ha? Stay safe, huwag lumalabas ng bahay. Ano? Okay. We are Cheryl and Bajun Gift Shop. We wish you more blessings and God bless you. Also a good health, ha? Okay.